Hi mga boss, good morning, good morning. And for sure sa Pilipinas, it's night time ngayon. And welcome to my channel, The Cartoon Guy. Today, kahapon, it's really a sad news, no? Hindi bad news, it's a sad news. Na-consider na isa sa atin, no? Biruin nyo guys, naka-live streaming, delivering the news mismo, tinutumba mismo. And nangyari yan sa Misamis Occidental. Ayan, ang isang malaking city niyan is yung Osamis, no? That's Misamis Occidental or Oroquita, no? I believe. Pero ito is sa Calamba siya, no? At pangalan niya is Mr. Humalo nata. Johnny Walker yun yung ata niya. Sa radio something. So let us pause for a moment, no? And pray for his soul. Okay guys, so ito yung tingnan natin, ito yung i-discuss natin. Hindi natin alam, ako hindi ko alam kung ano talaga yung dahilan, no? And it's really hard to make a hard statement or make comment tungkol dito. Pero ang masasabi ko lang, biruin nyo guys, grabe na ang kriminal, no? Harap-harapan mismo pa sa streaming. Wala ng Diyos, no? Wala na. Hindi natin alam, sindikato ba ito o baka may mga sa Bisaya pa na yung mga bingkel-bingkel ba. At itong Calamba, no, ito yon, may mga Bisaya yan, mga bisdak. Mostly nga si Mindanao Bisaya. Ilang percentage lang yung sa Muslim na na community. Halos dyan from Visayas, Mindanao, mga yan, Bisaya speaking talaga. Kaya nga yung pagkapanalo ni President Duterte, landslide from Region 9 up to the ARMM. Of course, merong mga Region 7. And in fact, natalo pa siya sa ngayon, yung sa speaker ngayon. Sino yung sa Kongreso? Mga Romualdez, talo pa si President Duterte dyan. Region 8 yan Yung Region 6, Bisaya gyapon, pero mga Ilonggo na sila. Mga Ilonggo, of course, si Rojas. Pero nandiyan ang ating italakay, okay?
Dito tayo guys. Hindi pa nga na-solve yung kaso ni Persilapid eh. At ito yun ha, sa Luzon, Persilapid. Mga ano na yan sila, makonsider nating Bisaya pa, ilado na. At ito yung si Mr. Humalon ba yan? Sa Calamba. Calamba is not a big city, man. Municipality man siguro ng Calamba pa ron. Nakapagbiyahe ako dyan eh. Sabi ko, di ba, whole Mindanao, na-cover ko yan during my years dyan sa Pilipinas. Whole Philippines. Malaki pa yung Oroquita City. Of course, Osamis, grabe kalaking siyudad yun eh. Pero Calamba, biruin nyo guys, saan ang hustisya niyan? Kaya nga eh, kayong mga vloggers, mga broadcasters, lalo na mga like katulad natin, no, doing our voices, sigaw natin, boses natin, di ba? Ating china-channel to this kind of platform, to this kind of media. Dati wala tayong kalayaan. Hawak tayo ng mga oligarkong pagmamayari ng mga malalaking mga istasyon. Kahit yung hangarin mo is meron ka makikita or otherwise, kung pilit mo talagang ilahad o isabi yung kung ano yung nasa puso mo, kung ano yung nakikita mo, kung ano yung opinion mo, the next day wala ka na sa broadcasting. Kasi itong mga oligarkong pagmamayari, no, ng mga malaking mga istasyonan, wala. Sarili lang nila yung pinoprotektahan nila, no? At ito yung nangyayari sa bayan natin. There are some news, dapat sana ma-expose, dapat sana maimbestigahan. Kasi walang action itong sa Senado natin eh. Walang action itong mga mambabatas natin, mga kongreso natin. Dapat sana ang boses ng tagapamahayag, ang boses na nasa masasabi nating broadcasting, makonsider na journalist by name lang, no? Kasi nga hawak. At ito yun, buti na lang. Katulad siguro sa namatay, di ba? Broadcasting live broadcast eh. Pero hindi natin alam kung ano talaga yung punot dulo, no? Either personal ba or political ba o negosyo ba, hindi natin alam. And right now it's still under investigation. Di pa natapos yung kay Persilapid eh. Nandyan na naman. Saan yung protection? Di ba? Ito mga influential pa to eh. Kasi may, di ba, nasa ano siya, nasa radio siya. How about yung mga civilian lang, naglalakad-lakad lang dyan. Civilian lang siguro, kung Bisaya pa, nagpadayag lang silang gibati. Like this one. Where is the freedom? Where is the freedom
of speech, freedom na maipaglahad mo. Pero dapat nandyan ang gobyerno, nandyan ang bayan para maproteksyonan. Siguro masasabi, hindi makaya ang rami-rami. Oo nga. Di kaya. Pero hayaan na lang ba natin? Hindi na lang natin kakayanin? Kasi merong mga investigasyon hanggang ngayon hindi pa na-resolba. Anong indication yan? Yung kay Persilapid nga until now. Itong ka Mr. Humalon. I don't know if I'm saying the right name. Dapat may resolba, no? Hindi na tayo nabuhay in the past. Meron na tayo mga CCTV. Saan ba yung budget? Akala ko binabudgetan itong mga ano natin, mga intelligence natin. Ang raming mga ano, no? Hanggang ano na lang tayo, parte-parte sa Malacanang. Yung protection sa mamayan, hayaan na lang natin. Ipagsaliban na lang natin. Ang importante maibigay sa mga mamabatas natin kung ano yung para sa kanila. Para sa kanila na pondo. Na siguro ngayon busog na busog. Justisya. At no wonder, di ba? Nangyari yan kay ano, kasi hindi ma-resolve nila yung mga kaso-kaso At of course, intindihan natin, no? Kasi imposible namang ma-resolve yan on weeks, months, di ba? At ayaw natin yung mga frame up, at yan ang mangyayari pag inaanom yung kaso. Pero until this time, ilang months na, nung pampas na ng taon, hindi pa ma-resolve yung kaso ni Persilapid. At ngayon nasa podium na naman, no? All the promises. Mismo nga yung promise nga, di ba? Bilang na yung araw ng mga hoarders, bilang na yung araw sa mga smugglers. Anong months yung statement niya? Last statement niya. Meron ba tayo nakikita ngayon? Meron bang inibestagahan doon sa Kongreso? Meron bang inibestagahan doon sa Senado? Yung mga smugglers natin? Yung mga hoarders natin? Meron na bang nakakulong? Meron na bang nakabinbin doon sa rehas? And this is the reason, guys, bakit itong mga masasabi nating criminal sa society natin, wala, no? They also have the freedom. Hindi nga may resolve yung kaya nga anong hinihiling natin? Hinihiling natin is action. Kasi kung yung namuno natin mangingipin, kung yung namuno natin tinutukan niya kung ano yung kapakanan sa bayan natin, kung ano yung pangangailangan na importante
na bigyan tuon, yun dapat, no? Hindi yung biyahe ng biyahe, biyahe dito, biyahe doon. Ang raming mga issue sa bayan natin. Hanggang ano na lang ba? Hanggang pagkumpiska na lang sa mga, aywan ko lang ha, it's arranged smuggling na ano. Tapos ano, ipamigay sa mga mahihirap. Ganyan na lang ba? Kababa ang tingin nila? No? Hanggang confiscated rice na lang tayo. Tapos ang mga makukuha, that's bawal yan, di ba? At ito yan, guys. Aywan ko lang. Kaya nga, my fellow vloggers, no? Saang panig man kayo, left or right, sino yung pinapanigan nyo, dahan-dahan tayo. And this is for all. Buti na lang kami. Because we are here, outside, sa Pilipinas, we can talk freely. Baka itong sinasabi ko dito, baka biruin nyo. Broad daylight. Streaming. Tinumba. Paano na lang yung mga journalist? Paano na lang yung mga vloggers na walang masasandalan? Walang budget. Walang mga bodyguard. Aksyon na naman. Aksyon ang kailangan, no? Hindi puro tawa-tawa, hindi puro mga ribbon cutting, hindi puro mga salita. Tapos na kami. Sawang-sawa na kami sa mga salita. All the promises. Maraming mga vloggers dyan nagsasabi, oh, ang galing diskurso daw, ang galing magsalita. Nandyan, oh, teleprompter sa harapan niya. Nakabasa, left and right, nakabasa. Tapos binobobo tayo, mga Pilipino. Harap-harapang binobobo. Oh, ang galing magsalita. Parang si Apulakay. Kahit siguro grade 1, grade 2. Marunong magbasa, basahin yung teleprompter. Kaya nga wala sa puso no? Kasi nandyan ang teleprompter, no? Naka-scroll yung mga text, ano yung babasahin. Hindi lang halata kung ikaw, di ba, nasa stage, kasi transparent yung teleprompter Wala sa puso, no? Kasi kung tinutupad pa yung sinasabi niya, saan na yung mga ano natin? Akala ko bilang na ang araw ng mga hoarders, bilang na ang araw ng mga smugglers. Ito ngayon, guys. Hindi na yan Sa kay Tatay Digong may nangyayari. No, hindi natin ipagkala. Pero more related to drugs, lahat-lahat. More related to drugs. Saan na yung mga very critics during his time, the past administration? Saan na yung Rappler? Saan na yung ibang mga masasabi natin kasamahan na sumisigaw ng
Hustisya, hustisya. Diyan lang sila. Bakit? Kung saan sila makapabor. Pero para sa ganito, ordinaryong mamamayan, of course, walang bodyguard yan. Kasi, biruin nyo, pumasok, harap-harapan. Diyan ang Pilipinas, guys. Ang gusto nila, ito mga senador natin, ito mga mababatas nila, yung issue, stick sila sa West Philippine Sea, inaapi tayo sa China. Sawang-sawa na kami on that issue eh. Hanggang yan sila. Bakit? Gusto nila na makapokus lang tayo sa ganyang issue eh. Ayaw nila ng ibang issue. Na maraming issue sana na kailangan ng tuunan mismo inside this government. Pero mga senador, mga kongresista natin, wala. Kasi yung pag-iisip nila hanggang ganyan lang. Hanggang yan lang. Ang importante, yung bulsa nila, ito kababa yung ito mga senador natin eh. Mga kongresista natin eh. Yan kababaw, no? Kasi ayaw nila ng ibang issue. Lalo na sa government, no? Government na mga anomalya, maraming expose, no? On my fellow vloggers, lahat-lahat. Pero wala sila, no? Paupo-upo lang sila dyan, padakustiyan. May pinasa daw silang mga batas. Batas, pabor lang sa kanila. Para sa akin, ang batas na pinaka-effective talaga yung kay Bongo. Na one-stop shop na lang, hindi na lang palipat-lipat yung mga tao. Useless yung ibang mga ano nila eh. Tapos sa resume, maraming naipasang batas. For what? Para lang masasabi na nagtatrabaho sila. But in fact, sila yung nakinabang sa kaban ng bayan. Hanggang ngayon, hindi nila maipakita kung saan, kung paano, at magkano, at kung sino yung mga players na binigyan nila sa mga proyekto nila. Hindi na bobo yung Pilipino, guys. At ito yung kinatatakutan. Kasi kung mangyayari ang yung people power tree, no? Ayaw naman sana natin. Pero ito, walang action. Puro baba lang. Puro salita lang. Puro party-party lang. Puro biyahe-biyahe. Posible. Aywan ko lang. Saan kaya yan? Kasi hindi na sila pwede sa US eh. May ano sa US eh. May kaso sila sa US. Pero kung mangyari yan, delikado ito mga batas natin. Delikado yung mga, sino yung mga secretary of the government. Diba? Na maraming na ina-expose. Nabiruin nyo, in 1 year, in less than 2 years of governance, may nagsitayuan ng mga bahay, bumibili ng mga properties. Bakit hindi yan imbestigahan? Bakit lahat nakatutok mismo sa West Philippine Sea? Ano na tayo? Tapos ang problema pa yan, dinagdagan pa yung mga ano natin, mga base militar. Mas lalo tayong of course, kung saan yung supply,
kung saan yung nakabinbin yung artillery, yun ang unang bubombahin. Wala eh. Mahinang kukote eh. Yung isip nila katulad sa Lubot pa, sa Bisaya pa, no? Ilang gilingkuran. Ito yung nangyayari natin. Kontento lang siguro. Nandiyan yung presence nila sa Congress, nandiyan yung presence nila sa Senado. Pero wala. Yung ibang mga senador dyan, pabalik-balik na. Walang nangyayari, guys. At ito yan. Kung totoo, yung sinabi niya, meron na tayong makikita ngayong mga smuggler, no? Nakaano na sa rehas. Pero ang inipit nila, yung ordinary lang na businessman. 'Di ba? Umaangkat lang. Gusto pa nila nang i-standardize. Kasi walang ni isa sa kanila mag-question. Baka kasi busog. At ito yan ha guys, yan lang muna ang discussion natin. Hindi natin alam kung ano yung punot bulo. Hindi natin alam, personal ba, political ba, negosyo ba ang nangyayari sa ating kapatid on the broadcasting industry. Hirap. Ikaw, di ba? Mandato mo sana, like this one, may ilahad kung ano yung katotohanan. Pero hanggang ganyan na lang, hindi mairesolba kung sino ang salarin. Ano yung kinabukasan sa Pilipinas? Takot tayo. Baka ikaw yung susunod. But us here, nandito tayo sa ibang bansa, we can freely, no? Gisingin natin yung bansa natin, gisingin natin kung sino yung namuno diyan. From the President, from Department of Justice, from all the armed forces of the Philippines. Pero nakikita natin, wala eh. Walang ipin eh. And this is how this government, hindi natin mag-wonder, no? Bakit masyadong mababa yung rating? Kasi weak eh. Buti na lang mas nauna si President Duterte at pinakita niya kung ano yung liderato ng isang matatag, liderato ng isang pangulo na may kumpiyansa yung mga mamamayan. Pinakita niya yung pangulo na may ipin. Buti na lang nauna. Kasi tayo mga Pilipino ngayon, meron tayong basihan. Kung ano, kung gaano kainutil. Sinong namuno ngayon, no? And it's very sad. Regardless kung anong sinusuportaan mo, DDS ka man, yellow ka man, kayo nang humusga. Diba? Og may buntag og sa atong igsuon na naasad sa broadcasting industry, we pray for him, no? Rest in peace, Mr. Humalon.
O dyan lang muna guys ha. O sundan nyo ako. Dito tayo sa Cariton Guy. O amping sa kanunay. Bye for now.